kini Piyodo. Sila na daw ay maganda, maraming maliligaw, pero wala siyang pake. Gusto niya mayaman, may kotse at mansyon, hanap sa FB, swipe sa mga pangalan. Di anakit na pintas, unay aduman ligaw na, yun awan pakialam na. Gusto na napak ng ada, balay na, nakit na ni Lolo iti FBI. Hanggang may nakilala siya, matandang biyodo pero daming pera. 4 na taon silang chat ng chat, excited na makita, akala ay perfect. Inabot dati upat at tawen, agibing nagbinagay de FB-laeng, napan ni Lolo itong barida, naragsak dagiti naganak na. Ana, mayaman daw ang jowa, papakasal na imbitado buong barangay. Ana, kunada swerte ka, ngemi dirabii, natumba ni Lolo, atake sa puso. Ay, ay. Gabi na daw, ready na si Lolo, niyakap si Anna, ayun na nga po. Biglang hawak sa dibdib, bagsak saan natikwan, dati sukatan tibyak, saan nati kinabak ng ti panagigasat. Anna, ani ati aramide mitan, napaninabak ng sinuti ayate. Ana, lesson learned na ba? Hindi lahat ng kumikinang ay ginto talaga. Ana, move on ka na. Hanapin mo yung tunay na nagmamahal sa'yo, hindi yung may pera lang. Karma way no tadahana, sino ti makaamo, pero kapsat. Aral da ito'y, para kada tayo amin. Pero okay lang, pero puso muna siyang nan.